Hi po, magandang tanghali po sa inyo lahat. Si Pastor Radetch po ito. Nandito na naman po tayo sa ating refreshment, midday refreshment from God's Word. And today po ay excited po ako dahil ang gagawin natin ngayon ay magpe-pray. So yung po ating mga prayer items, yung po ating mga nakalista sa isip or sa papel na mga pangangailangan or mga panalangin na gusto nating idulog sa Panginoon, ay handa po natin. So, babasahin ko po ang ilang mga talata sa Biblia, ilang verses na tutulong po upang build up ang ating pananampalataya. Dahil po ang salita ng Diyos po, ang pagninilay-nilay at pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, ang siya pong pinagmumula ng pag-increase, paglago, pag-develop ng ating pananampalataya. Faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Sabi po yan ng Romans 10:17. So bago po tayo mag-pray, dahil yun po ang gagawin natin ngayon, mananalangin, papasahin ko po sa inyo ang ilang verses from the New Testament. And ito po, lahat po ng verses na aking babasahin ay magmumula po sa ang salita ng Diyos, Tagalog, Contemporary Bible. So lahat po ito, itong mga talatang aking babasahin ay nanggagaling po sa ang salita ng Diyos, Tagalog, Contemporary Bible. Mark 11:24, Marcos 11:24. Sabi po dito, kaya tandaan ninyo, anuman ang hilingin ninyo sa Diyos sa panalangin, manampalataya kayong natanggap na ninyo ito at matatanggap nga ninyo. So makikita natin dito, nandoon po yung proactive faith, proactive believing na sa oras na tayo po ay hihingi, natanggap na natin ang ating hiningi. At kapag ganun daw po ang ginawa natin, manampalataya tayong natanggap na natin ang ating hiniling, matatanggap na natin ito. And then another verse po, Mateo 21, talatang 22. Ano mang hilingin ninyo sa Diyos sa panalangin ay matatanggap ninyo kung sumasampalataya kayo. Ano mang hilingin ninyo sa Diyos sa panalangin ay matatanggap ninyo kung sumasampalataya kayo. Kaya napakalaki po ng role ng faith. Yun pong pananampalataya na ang Diyos ay tapat, ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay makapangyarihan at may kapangyarihang sumagot sa ating mga panalangin. Matthew 21:22, anumang hilingin natin sa Diyos sa panalangin, matatanggap natin kung sumasampalataya tayo. And then another verse po sa Mark 9:23, letter B, Marcos 9, talatang 23, letrang B. Ang lahat ng bagay ay magagawa sa taong sumasampalataya sa akin. Ang nagsasalita po dito ay ang Panginoong Jesus mismo na sinabi po niya lahat ng bagay ay magagawa niya sa taong sumasampalataya sa Kanya. So kung tayo po ay sumasampalataya sa Kanya, lahat po ng bagay ay magagawa niya sa buhay natin. And then punta tayo po sa Lumang Tipan. Sa aklat ng Jeremias 32:27, same version po ng Bible, ang salita ng Diyos, Tagalog, Contemporary Bible. Sabi po dito ng Diyos, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao. Mayroon bang bagay na hindi ko magagawa? Ito po isang tanong na ang sagot ay walang bagay na hindi magagawa ng Diyos. Sabi po niya, ulitin ko po, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao. Mayroon bang bagay na hindi ko magagawa? Praise God. Wala pong bagay na hindi magagawa ang Diyos. Dahil ang sabi po ng Lucas 1:37, walang imposible sa Kanya. Lucas 1:37, walang imposible sa Diyos. At sinabi rin po ng Panginoong Jesus sa Juan 14:14, gagawin niya ang anumang hilingin natin sa pangalan niya. Kapag may pinag-pray tayo, kapag may inilapit tayo sa Diyos Ama, sa pamamagitan ng Kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Jesus, sa pangalan ng Panginoong Jesus, gagawin po ito sa atin. Ang ating kahilingan po ay tutuparin po ng Panginoon. So bago po tayo mag-pray, isipin po natin, lalapit tayo sa Panginoon. Kung may pananampalataya tayo, ang ating pinag-pray,
sa pangalan ng Panginoong Hesus ay magiging katotohanan. Sa isang banda, pwede na lang na wag na lang tayong mag-pray. Pwede na lang na hayaan na lang natin ang mapangyayari. Hindi po. Dahil sa napakarami po na kailangan nating ipag-pray ang inyong mga kamag-anak, ang inyong mga anak, ang inyong mga kapatid, ang inyong mga magulang, ang mga kaibigan, ang mga mahal sa buhay. Kayo po bilang mananampalataya ay mayroon pong pribilehiyo na makagawa ng difference, makagawa ng pagpapala, makatulong upang sila'y tatanggap ng pagpapala sa pamamagitan ng inyong panalangin. Hindi po ba natin ito gagawin? Samantalang nasa ating kakayahan ang lumapit sa Diyos, manalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus at makakaasa tayo na ibibigay niya sa atin ang ating pangangailangan o ang ating kahilingan. Kaya po, sa pagtatapos po ng aking pagbabasa ng mga talata mula sa Biblia patungkol sa panalangin at pananampalataya, gusto ko pong i-conclude ang aking pong pagbabasa ng mga verses, ng mga passages, sa pagbabasa po ng Roma 8:32. Kung ang sarili niyang anak, ang tinutukoy po ay ang Panginoong Hesus, ay hindi niya ipinagkait sa halip ay ibinigay para sa atin, tiyak na ibibigay din niya sa atin ang lahat ng bagay. Hallelujah, praise God. Lahat ng bagay ay kaya na niyang ibigay kung naibigay nga niya ang kanyang sariling anak. Alam niyo po, marami pong mga pangako sa Bible tungkol sa panalangin, tungkol sa pananampalataya, tungkol sa katotohanan na ang Diyos ay tumutugon ng panalangin. Pero alam niyo po, ito pong Romans 8:32 ay isa sa pinaka makapangyarihang talata na po pwedeng malaman ng isang taong naghahanap ng katugunan sa kanyang mga pangangailangan. Dahil ang sabi ng Romans 8:32, kung ang sariling anak ng Diyos ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa atin, tiyak na ibibigay din niya sa atin ang lahat ng bagay. Kung kaya mong ibigay ang sarili mong anak, may humingi halimbawa ng anak mo, ibinigay mo. Kahit na masakit, ibinigay mo. Kapag ba may halimbawa hihingi ng pagkain na nasa fridge mo or gamit sa kusina mo or yung mahal mo na telepono mo, pagkatapos mong naibigay ang anak mo na pinaka-precious sa'yo, siguro kaya mo na ibigay kahit ano. Ganyan po ang Diyos Ama. Pagkatapos niyang naibigay ang Panginoong Hesus, kaya na rin niya ibigay sa atin ang lahat ng bagay. Praise God. So handa na po ba kayo? Dudulog tayo sa Panginoon ngayon, magpipray tayo. Mag-agree po kayo, makiisa po kayo sa aking panalangin dahil ang sabi po ng Matthew 18, kung mayroong dalawang tao daw po na nagkakaisa sa isang petisyon, sasagutin po ng Diyos Ama, sasagutin po ng Diyos ang ating panalangin. Hallelujah. So mag-agree po kayo. Ano ibig sabihin ng mag-agree? Bakit lagi kong naririnig yung mag-agree? Kasi po, kapag tayo po ay nagkakaisa sa panalangin, parang sinabi mo na, opo, Panginoon, dalawa kaming humihingi niyan. Mas matibay po, mas mabisa ang panalangin, mas nagkakaroon po ng kapangyarihan. Napakatibay po ng salita ng Diyos. Matthew 18:19, sabi po doon, kung may dalawa na nag-a-agree dito sa lupa concerning anything na kanilang hinihiling, it will be done for them by the Father in heaven. Sabi po ng Panginoong Hesus yan. So hindi lang po tayo dalawa, hindi lang po tayo tatlo. Buong Horizon Church and Ministries na simbahan na nakikinig ngayon sa akin pong panalangin ay nakikiisa. Kaya po, hawakan po ninyo inyong mga prayer list kung meron kayong naisulat na prayer list. Kung wala naman po, as I go along, as I pray, magsabi po tayo ng Amen, yes Lord, Amen, I agree Lord. Upang ang ating panalangin po ay magkaroon ng bisa. At tandaan natin uli ang ating pong last verse na binasa, Romans 8:32. Kung ang sarili niyang anak, ang Panginoong Hesus daw, ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa atin,
Tiyak na ibibigay din niya sa atin ang lahat, lahat ng bagay. Let's pray. Lord, hallelujah, salamat sa kalakasan. Salamat, Lord, sa buhay. Salamat, Lord, hanggang ngayon may provisions kami. Salamat, Panginoon, sa buhay ng aming mga kamag-anak. Salamat sa buhay ng aming mga magulang, ng aming mga kapatid, ng aming loved ones, ng aming mga pinsan, ng aming mga friends. Panginoon, nagkakaisa kami, lumalapit sa inyo, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran, nag-aamin na kami paminsan-minsan nagkukulang, nagkakasala, nagkakamali. Panginoon, patawarin po ninyo kami. Ang inyo pong habag, Panginoon, ang aming hinihingi. Lord, naiinip na po kami, Lord, na matapos po itong COVID-19. Naiinip po kami pero hindi namin alam kung ano talaga ang nasa puso ninyo, Panginoon. Kaya ang aming panalangin, pusin. Bigyan niyo na lang po kami, Panginoon, ng habag. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng relief. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng spiritual stamina, ng endurance, Lord. Na ito, Panginoon, ay, Lord, mabuhay kami ng merong pananampalataya, merong pagpapasalamat, merong peace, na alam ninyo ang ginagawa ninyo, Panginoon, dahil kayo ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kayo ay pinakamatalino, walang kasing buti, walang kasing talino, walang kasing galing po ninyo. Panginoon, sa oras na ito, binanggit namin sa inyo, Lord, ang aming loved ones, friends, families, mga taong konektado sa amin. Panginoon, nasaan man sila ngayon. Lord God, ang inyong mercy, ang inyong habag ang hinihingi namin para sa kanila at para sa amin. Panginoon, Lord, ang provision po ninyo, Lord, ang aming hinihingi. Ang protection po ninyo, Panginoon, in Jesus' name, Lord, ang inyo pong paggabay, ang inyo pong pagsama, Panginoon. Lord, ilayo niyo po kaming lahat. Sampu ng aming kamag-anakan, mga mahal sa buhay, mga kaibigan, ilayo po ninyo kaming lahat sa sakuna at disgrasya at sakit karamdaman sa pangalan ni Jesus. Nangako ka, Lord, kung ang inyong bugtong na anak, Ama, ay inyong ibinigay, Lord, kahit ano kaya ninyong ibigay. Panginoon, bigyan niyo po kami ng habag. Minsan hindi na po namin alam ano pa po ang aming hihilingin sa inyo. Kaya, Panginoon, umaasa na lang kami, Lord, na kahabagan po ninyo kami. God, Lord, gamitin niyo po itong mga sitwasyon na ito upang kami lalong lumapit sa inyo at inyo kaming kahabagan. And Father, we pray, Lord, na ang mga maliliit na amount na naipapadala namin, Lord, makatulong talaga sa aming mga kamag-anak, makatulong talaga sa aming mga relatives, makatulong talaga sa aming mga kaibigan na pinapadalhan namin. At sa oras na ito, Panginoon, tinataas din namin sa inyo, Lord God, ang aming mga employers. Hallelujah. Pagpalain niyo rin po sila. Pagpalain niyo po ang kanilang buong pamilya. Lord, ang kanilang mga trabaho, Panginoon, na hindi po nila, Panginoon, hindi po mawala sa kanila. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Lord, tinataas din po namin, Panginoon, ang mga nasa dorm, ang mga foreign workers, Lord. God, I pray, sa oras na ito, Lord, ng kagipitan, Panginoong Jesus, kaya mo silang papanaginipin sa iyo kung hindi man sila mga Kristiyano. Panginoong Jesus, kaya mo silang kausapin sa kaparaan ng ikaw lang ang nakakaalam. Hindi namin sila kayang abutin, napakadami nila, Panginoon. Subalit, Diyos ka na makapangyarihan. May magagawa ka, Panginoon. Lord, ikaw po ang pag-asa nila. Lord, gumawa po kayo ng paraan, God, na sila tumawag sa pangalang Jesus.
Dahil ang pangalang Jesus lang ang pagmumula ng pag-asa, kagalingan at kalayaan mula sa virus na ito in Jesus' name. And Father, we pray, Lord, sa mga na-infect na ng mga foreign workers, the Lord, we pray na pagalingin niyo na po sila, Panginoon. Lord, hawakan ninyo ang kanilang puso at isip. Huwag po silang mag-panic. Huwag silang mag-alala. Ganon din, Lord, ang kanilang mga mahal sa buhay, ang mga ina nila doon sa India, sa Bangladesh, sa Thailand, sa Vietnam, kung saan man sila nanggaling. Lord, ang mga nanay, ang mga magulang, mga asawa, ang mga anak na nag-aalala dahil nasa malayong bansa sila. Panginoon, in Jesus' name we pray, Lord, for your mercy. Lord, have mercy, Lord, in Jesus' name. Panginoon, mahabag po kayo, Lord. Mahabag po kayo. At ganun din, Lord, we pray for our fellow Filipinos na nasa ibang bansa, malayo sa pamilya na may sakit na, Lord, na nadapuan itong COVID-19 na ito, Lord. We pray that you heal, Lord. Pagalingin niyo po aming mga kababayan, Panginoon. Pagalingin niyo po sila, Lord. Malayo po sila sa Pilipinas. Alisin niyo ang pag-aalala sa kanilang mga pamilya. In Jesus' name. Lord, bigyan niyo sila ng mga taong mag-aasikaso. Bigyan niyo sila ng mga doctors and nurses na may malasakit. Hindi lang yung doctors and nurses na walang emosyon, na walang pakialam. God, pray for our fellow Filipinos, Lord. Kahit yung mga nandito sa Singapore, sa mga ospital ngayon, nasa ospital ngayon ng mga Pinoy, Lord, na mayroon ng ganitong uri ng virus. Father, we pray, Lord. Abutin niyo po sila, Panginoon. Hindi po kayo nalilimitahan ng distansya. Oh God, mahabag po kayo sa amin. Panginoon, mahabag po kayo. Mayroong dahilan. Kami ay malakas. May dahilan. Kami ay malusog. At ang pagpe-pray po ang isa sa dahilan. Panginoon, bilang mga mananampalataya at mga anak mo, nagpapasalamat kami sa kalakasan namin. At ito'y gagamitin namin, Panginoon, as we are doing right now, God, to pray, Lord, to intercede, lumuhod in behalf, Lord, sa mga nandoon, Lord, sa karamdaman, in Jesus' name, Lord, have mercy. Have mercy, Lord. In the name of Jesus, we plead for your mercy, oh God. At sa oras na ito, Panginoon, nagpapasalamat kami. Dahil Diyos ka na hindi malupit. Diyos ka na mabuti. Your mercies endure forever. Lord God, salamat, Panginoon. Ngayon pa lang, Lord, i-advance namin ang aming pasasalamat dahil lang sabi mo, kung magpipray kami with faith, sasagutin mo kami. Lord, nananampalataya kami na buhay ka, totoo ka, sumasagot ka. At kaya kami, Panginoon, ay magpapasalamat na dahil alam namin, hindi ka titigil sa magawa ng mabuti. Hindi ka titigil, Lord, sa pagsagot, Panginoon. Hindi ka titigil sa pagpapagaling. Hindi ka titigil, Lord, sa pag-comfort by the power of your Holy Spirit. Salamat po ng marami, Panginoon. Salamat po, Lord. We give you glory. We give you praise. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka, Ginoon, sa walay katapusan. Ginoon ka, kumaayo. Mabuti ang Diyos. Salamat, Panginoon, Lord. Nagkakaisa kaming lahat sa panalangin na aming sinabi ngayon. Kaya, Panginoon, we are expecting. We are expecting, Lord, for answers, God. We believe you are good. And we believe that you are always doing good. And your perfect will is for us to be healthy, for
each and every person, Lord, to receive from your bounty, from your blessing. Hindi mo kalooban ang sakit karamdaman, Panginoon, bagamat ito'y pinapahintulutan po ninyo, Lord, upang maalala ka ng tao, pero subalit, Panginoon, ito hindi galing talaga sa iyo. Kaya alam namin, Panginoon, kaya niyo po itong talsikin, kaya niyo po itong lipulin, itong COVID-19, kaya niyo po itong puksain, Panginoon, kaya niyo po itong tirisin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, Lord. Salamat. We glorify you, Lord. We magnify you. Karapat-dapat kang purihin. Karapat-dapat kang sambahin. Salamat po, Panginoon. Salamat, Lord. We give you honor. We give you glory. This is our prayer. In Jesus' name. Amen.